Okay, hello, what's up mga purples and welcome back to sa ating YouTube channel. Okay, so ngayon mag-unbox pa tayo ng isang hubs na naman. It's ARC. Okay, so syempre bubuksan natin to. Okay, so hindi pa natin siya nabubuksan. So, check natin kung maganda rin bang sound, diba? Kasi kung natatandaan ninyo, dalawang vlogs natin na we unbox the speed 1 naman yon, diba? Soldier. Ito naman ARC. Okay, so syempre pupunitin natin ng plastic. Ayan, so napunit na natin yung plastic nya. Pinupunit na natin ang plastic nya. Ayan, so napunit na natin yung plastic nya. So ito na yung plastic nya. Okay, actually guys, may ano pa siya, may free sticker pa siya sa shop na ito. So ito na siya yung box ng ARC. So i-unbox natin yan. So with free sticker pa siya. Maraming salamat sa shop na ito. So ang pangalan ng shop kasi natin is Konnichiwa. Joke lang. Okay. Ang road bike shop. Okay, road bike shop. And so may free sticker sila na red. So ilagay mo na sa kilid to. Okay, so ito na yung ating this is ARC, diba? 32 holes pa. Sorry, nagkamali ako. Okay, it's ARC 32 holes. Okay, so color kulay red siya. So ayan, so panahon na, panahon na. Okay. Ito pa rin yung mukha nito. Hindi ko muna ipapakita. Okay. Tingnan natin ha. Ang una ko ipapakita sa inyo. Ay, kulang ito sa ano. Ayan, so ito na siya. Ito na yung laman ng box natin. Okay, ito na talaga siya. Okay, so actually nagpa-order lang po sila sa akin guys. Ako lang tag-order kaya ina-unbox ko lang, di ba? Ngayon nakita nyo na kulay red siya, no? Okay. So ito na siya. Ito yung sa front hub. Then ito na siya yung sa front niya. Kasama yung kanyang quick release. O, diba? Okay, so tingnan natin kung umiikot ba siya. Siyempre umiikot siya, diba? So kulay red na red talaga siya, pulang-pula talaga, no? Ayan. Okay. So ibabalik ko muna siya dito. Ang ganda ng packaging niya. Tsaka napakaganda ng quality, no, ng product nito. Okay. So sandali lang, ibalik ko muna. Tapos yung sa kabila, ayan, ito na yung quick release niya. May amoy pa nang galing abroad. Okay. So ito na yung kanyang sa likod. Yung sa likod niya, diba? Okay. So ang ganda din kasi pulang-pula talaga siya. Tsaka bearing type siya. Okay, bearing type siya. Ano daw bearing? Okay, so syempre kasi in-unbox natin siya. I-check natin kung kamusta nga ba ang sound, no, ng ARC compared sa speed 1. Okay, isa-sound check na ba natin? Pero bago niyan, bago niyan. Sana all may bago. Okay, so ano kasi yung mga kapag upgrade ka na ng hub mo, maganda kasi magiging maganda yung quality ng takbo ng bike mo. Kumbaga magiging smooth siya kahit anong tatak naman yan ng hubs. Okay, kasi pero sa akin naganda ako sa speed 1. Pero ito sa kapatid ko to, itong ARC. Ito kasi yung gusto niya, kaya binili natin. Kung sana all binilihan. Okay. So ngayon, isa-sound check na natin siya kung kamusta ang sound. Kasi ano to, 6 poles ba to? Oh, 6 poles ito. May ice cream pa po tayong So may advertisement pa tayo na ice cream. It's 5 pesos.
Okay, so eto na siya. Eto na siya. So i-unbox na natin. Okay. So ito na siya. Sound check na natin. Sound check natin pero yung ice cream malakas pa sa sound check. Okay, so sound check na natin yung ARC hub na ito. Ayan, diba? Gumagalaw. Malakas din naman yung tunog niya, oh. Diba? Pakinggan nyo nga kung malakas din. Sabi i-comment nyo, malakas ba? Ayan. May lumalaban na ice cream sa akin. Nilasbahan ako ng ice cream sa tapat na ito. May nagbebenta po ng ice cream. Okay, so may nagbebenta kasi ng ice cream pero ulitin natin ulit, ha. Ang init ka ng ice cream. Okay, so ulitin natin. Ganito siya katunog. Ayan. O, diba? Malakas siya. Ang ganda niya. Kasing lakas din siya ng ano, ng sa dumdong yan. Okay, so malakas ang tunog niya. ARC hubs. 32 holes siya, okay? Tunog mayaman. So, eto na siya guys, no? Ito na yung ating ARC hub. Na 32 holes, ayan. Red na red siya, pulang-pula pa sa araw ng buwan mo. Araw ng buwan mo. Buwan ng dalaw mo. Pulang-pula red na red. So, if you want to order, just comment. I'm just here. Marami tayong supplier, tsaka marami advertisement pa ng ano. Marami kasing akong suki na talaga sa online shop. So, talagang tested and proven na yung mga ano, yung mga products na binibili ko. So, if you want to order, especially ito, mga mamahalin na mga hubs, I'm just here, no, just drop your comment. Ayan. So, ito na siya. So, this is it. This is it. So, malalagay na ito sa bike ng iba dyan. Okay, so maganda kasi kapag quick release kasi mas mabilis, 'di ba? Kapag magkukumpuni ka ng bike mo, mabilis siyang kunin. Hindi ka na mahirapan na cruise yan ba yung tawag diyan? O, 'di ba? So ito na siya. Once again, ARC hubs, 32 holes, ayan, quick release. Okay, so ayan, ulitin natin. Ibabalik na natin siya sa kanyang box. Na syempre, kapag pinalabas mo, ipasok mo ulit. Okay? Para masarap. Joke lang. Okay, so ilalagay na natin siya ulit sa box niya. Siyempre, unahin natin sa kabila. Hindi natin malalagay ito lahat. So, kunin natin yung kanyang mahiwagang cartoon. Okay. Ay, hindi siya mapasok. Oh. Ayaw na ata. Ayan. Okay, so balik natin siya sa cartoon niya. Yung sa kabila, ibabalik din natin. Okay, so isi-shoot na natin siya. So ayan, at nabalik na natin ating na-unbox na ARC hub. Ayan, so ito, siyempre, ito na siya. Ito talaga yung tunay na maganda yung kanyang. So ayan, isasarado talaga natin in 5, 4, 3, 2, 1. O, diba? Smooth lang. Okay, so here's it. Ito na yung box niya, and thank you so much for watching our vlog. At siyempre, maraming salamat din sa road bike shop for this freebie, no, na reflector para sa wheel set. Ayan. So, thank you so much. And maraming salamat. God bless ating lahat mga ka-purples. And what's up? See you sa next na unboxing moments.